channel, Deinla TV. Ang gagawin natin yung video ngayon ay mag-welding tayo sa ating truck at ikukumpuli natin yung mga gawain kasi yung nakargahan natin na mabigat bumukas siya. Ngayon ibabalik natin siya sa dati. Ngayon magkakat tayo ng mga bakal para ilagay natin pampatibay. So abangan nyo na lang guys. Guys, maganda pag may cut off kasi madali yung trabaho, madali magputol kasi kung hindi cut off mahirap to lagariin. Saka yung grinder pag cut off okay siya, mabilis lang, kaya madali tayo magputol.
Mar. Tingnan mo nga dyan sa labas. Dos, tagiliran. Sa tagiliran, tingnan mo. Tulong pa. Ha? Ha?